Hindi yung isa meron. Wala, ito lang. Meron. Wala ko sa sasakyan. Hindi nakalabas yan. Wala na. Wala na, nilabas na. Ito lang nakita ko din. Nagay mo. Nagay mo sa laki. Ayun, matindi talaga yung vlogger. Ilubog mo sa tubig. Ito. Oh. May butiti rin pala dito. Tom. Ayan, Tom. Tingin. Ano ba tawag dyan? Ano yun? Yung Palaka yan. Palaka. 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 Palaka yan. Palaka pala to. Palaka. Pag nano palaka. Alam mo, isda eh. Palaka. Yan yung kumakain ng sinigya. Pwede na maligo kasi malalim yun. Lamig. Ayos na eh. Doon kaya dito sa Minaogs na to. Ang lamig-lamig maligo. Masarap din naman maligo dito. After 5 years, nakarating dito. Ay oo, nakarating din tayo sa mga ganitong lugar. 2 months sir, tapos agad. Talo pa tayo bago nito. Bago. Lamig iligo ba? Grabe, taba oh. Inabangan mo pinapin. Dumaan inabangan eh. Natural na natural. Uy! Oh, gusto mo nga Tatalag ka ha. gusto mo lang ha. Tatulong ka pa ah. Mabato. Sobrang linaw ng tubig. Talagang malinis ang tubig nito kasi malinis naman dito sa Saudi Arabia. Yan po, napakalinis po ng tubig. Ang linaw oh. Ang lalim. Lalim na dito ah.